Ito po ay nabili ko nga sa Lazada. Ito ay defective, hindi ko na binalik. Dinamad lang po ako. Actually, ang gumagana lang po rito ay yung mga button, ano? Ayan, yan po ang epekto ng defective. Tatawanan ka na lang. Welcome po again at muli sa second round po ng ating pong video. Tayo po ay nag-aaral muli. Tutuklasin natin muli ang isang bagay at another application na naman po ang ating tuturo. At ang ating pong topic ngayon ay regarding sa meme sounds. Okay. Meron po ako rito yung narinig yung mga applause. Yan po yung meme sound na tinatawag. Ako po ay mayroong V8 sound card. Okay? So, nabili ko po ito sa Lazada ng 638. So, para sa mga beginner, advice ko, pwede namang wala nito dahil ito po nagagamit lamang sa live stream. At yung pagre-record problema, kung nais ninyo minsan yung mga video niyo ay haluan ninyo ng mga effect. Pero meron naman po mga na-download ng mga sound, meme sound na kinakailangan nyo. Ito po ay para sa live stream at saka sa kung gusto nyo kumanta ng live or maaaring mag-cover kayo ng isang song. Ito po ay nabili ko nga sa Lazada. Ito ay defective, hindi ko na binalik. Dinamad lang po ako. Actually, ang gumagana lang po rito ay yung mga button, ano? Ayan, yan po ang epekto ng defective. Tatawanan ka na lang. Kaya malungkot talaga. Yan. May palakpak. Yan ang bagay. Yan ang bagay. So, anyway, bakit pa bibiling to? Kung gusto nyo bumili, at your own risk. Pero, ang tuturo ko sa inyo, itong bagong nating application na pwede nyong gamitin, pwede nyong i-download, pwede nyong ihalo sa lahat ng video ninyo. Let's dive in. And anyway, don't forget to subscribe and share and like. Okay? Thank you. Atin po simulan ang ating pong pag-aaralan ngayon. Tayo po ay nasa harap ng aking smartphone. At tayo po ay pumunta muna kung ano po ang itsura ng meme sound icon niya, no? So, tingnan po natin. Ito po siya, meme sound. Ito pong nasa itaas ko lamang. Ito, yan. Yung may taong bato. Yan po, meme sound. Yan pong icon ng ating hahanapin. Kailangan po natin ng internet. On nyo ang internet nyo. And then, puntahan nyo po ang Play Store. Okay? Play Store. Ito lang po ang Play Store. Ayun na po siya. Meme sound. Hindi po meme sound. Meme sound. Okay. So, tapos ngayon, click lang po dito sa search nyo po dyan ng meme sound. Yan po yung nakalabas ng meme sound. Click nyo po. At makikita nyo naman po sa ilalim. Ano na po siya. Nawawala po siya. Ayun, meme sound. Okay? Click nyo po. Ngayon makita nyo rito, nakalagay dito ay open, no? Ngunit kung sa inyo, kung wala pa kayo naka-install na ganyan, ano po yan, install. Okay? So, pagka-install nyo, click nyo yung install, mag-install na po yan automatic. Then, since na meron na ako, open ko na lang po para diretso na tayo sa ating pong pag-aaralan. Okay. Yan po ang itsura ng soundboard ng meme sound effect. Ito po ay kung titingnan ninyo ay may column and rows na puno ng sound clips, ano? So, ang bawat isa, pagka binuksan po natin ay mayroong madami pong effect na nandito. Tingnan po natin tong air horn. Maingay, ano? Happy New Year. Happy New Year. Okay. So, kung mapupunan ninyo, ang lahat po ng meron, yung ibang sound ay meron ng star, no? Ang ibig pong sabihin yan, kaya may star yan, yan po ay mga
nasa favorite location ko po. Balik po tayo sa unahan. Kung makikita nyo dito sa upper right corner, doon, upper right corner, no? Andun po yung star. Click nyo po yan. Diyan po lahat naka-imbak ang lahat ng aking gustong sounds. Drum roll. Dramatic. No? Ito na. Ito para sa'yo. Ay, nako. Sarap. At kung tama ka, yes. Ngayon. So, ngayon, paano po natin ito mailalagay rito sa ating favorite, parang soundboard. Ganito po yan. Balik po tayo muli sa unahan. Sample tayo. Let's say, nasa sponge po tayo. Sponge. Okay. Halimbawa, itong 5 minutes later, gusto kong sample mo natin. 5 minutes later. No? Yan. Okay. So, i-click lang po natin ng 2 seconds. Huwag natin bibitawan. Click 2 seconds. Lalabas po yan. Ano po ang gusto nyong gawin? Gusto nyong natatakpan ko yata. Yan. Okay. Meron dito, nakalagay dito, save to device. Kung save to device, mangyayari po niyan, any location sa internal storage po ng inyong camera, kaya nyong i-save doon at later pwede nyo pong gamitin sa ibang device. Like, pwede mo pong gamitin ito, sound effect para sa mga video na ginagawa mo. I-import mo siya sa ibang device mo, sa laptop, sa ibang cellphone. And ang pupuntahan po natin, lagay po natin sa move to favorite. Ito po may word na favorite. Kasi po ito pala ay nakalagay na, kaya nakalagay na remove. Ngayon kaya halimbawa, ito po ay puntahan na lang natin, nandun na po ito. Pagkakindik po natin itong from favorite, mangyayari po niyan, nandun na nga po talaga siya. Okay? Tingnan po natin sa labas tayo sa star. No? 5 minutes later. Ayun po. Yan po. 5 minutes later. So, madali lang pong gamitin ito. At kung halimbawa naman magla-live kayo, pwede nyo na pong diretsuhin dito. Yan. Palakpakan muna tayo. Yes. Okay? At yan po ang maganda po rito. Anyway, kung kagamit-gamit sa inyo to at magiging fruitful itong bagay na to, gamitin po natin for God's glory. At muli, nagpapasalamat ako. And please subscribe, share, and please thank you. And again, till next time, God bless.